Naniniwala ka ng yung alien? Hindi? Bakit? Hindi ko sila nakikita. Hindi ka nakikita yung alien. Ay! Ay! Alam mo, naniniwala ba dito? Wala? Hindi, alam mo? Oh, sige. Thank you, ha? Kuya Kim! Tulong, Kuya Kim! Kuya Kim! Oh, bakit Ryan? Bakit parang takot na takot ka? Kuya Kim! Meron na alien! Hinahabol nila ako! Kuya Kim, takot ako! Aliens? Sigurado ka ba, Ryan? Oh, Kuya Kim, parang takot ako! Maliit ng alien! Saka malaki ulo, pala ako! Takot yung mighty mata! Parang pangit, pero takot ako yung alien! Kulay green lahat, green, parang nananaginip na ako, Kuya Kim! Tama ako? Hoy! Ayon sa mga UFOlogists o mga nag-aaral ng mga UFO, pero ng klaseng encounter ng mga alien. Ang pinakauna, close encounters of the first kind. Close encounters of the second kind. Close encounters of the third kind. Kapag sinabing close encounters of the first kind, ibig sabihin, isang UFO, unidentified flying object, ang nasaksihan ng tao. Kadalasan ito'y bagay na lumilipad sa langit na umiilaw. Ang close encounters of the second kind naman ay ang pag-iwan ng pisikal na ebidensya ng mga di umano'y alien sa ating mundo. Kadalasan ito'y butas o hukay na gawa ng kanilang mga sasakyan na naglanding sa lupa o di kaya'y isang parte ng kanilang spaceship na naiwan. Ayon sa mga UFOlogists, ang mga crop circles daw ay isa sa mga ebidensya ng mga alien. Ang mga crop circles ay mga malalaking pattern na nakikita sa mga field ng mga wheat at barley sa England. Ito raw marahil ay komunikasyon ng mga alien sa atin o kaya ay bunga ng teknolohiya na wala pa rito sa planetang Earth. Ang close encounters of the third kind naman ay pag-aktwal na nakita ng tao ang isang alien in the flesh. Ika nga pareho nito. Hoy, Kuya Kim! Yun yung nangyari sa akin. Close encounter of third kind. Ano ba to, Kuya Kim? I really hate alien. Sana sa ibang year ako na lang pinahanap. Alam mo, hindi rin magandang idea yan, Ryan, ha? Dahil may mga UFOlogists na naniniwala naman sa paleo-contact hypothesis. Ito yung paniniwala na mga extraterrestrial daw ay bumaba sa planet Earth noong unang panahon na ang mga tao ay primitive pa lamang. At di bang sinasabing ang mga ancient Egyptians daw ay may unang ugnayan sa mga alien? Ayon sa mga UFOlogists, mga pyramid ang patunay nito na imposibleng makagawa ng ganito kagandang structure ang mga ancient Egyptians gamit lamang ang limitadong teknolohiya. Ganon din ang mga Nazca Line sa Peru, ubod ng haba. Ginawa ito sa pamamagitan ng paghuhukay sa lupa. Ang nakakabilib dito ay makikita mo lang ang kabuuan ng hugis ng Nazca Lines kung titignan mo ito mula sa langit. Sinasabi rin ng mga UFOlogists na siguradong may kinalaman ng aliens dito dahil sila lang ang maaaring mayroong advanced technology para magkaroon ng sasakyang nakakalipad noong 650 AD. Alien! Alien! Oy, ito pala alien! Ito na alien!